iwan nyo. Very easy, basic steps, at walang dahilan na hindi maka-exercise ang bawat isa dahil without gadgets. Okay? But with us are my dogs, Miley and Charm. Kasi gusto nilang kasabay ako nilang mag-exercise. So let's start. Bago mag-start ng exercise, mag-stretching muna. Kahit simple stretching lang, para hindi mabigla yung mga kaugatan. Nako, nandyan na yung sunlight. Hindi ako nakapag-sunglasses. So I must get my sunglasses kasi masisilaw ako. Ayan. Ay, nako. Ang tingkat ng araw, oh. Tinamaan ako sa mukha. Kaya, ayan. Okay. Just follow me. Follow my stretching. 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 Ayan. Para mag-umpisa na tayo, ay kukunin ko muna yung sunglasses dahil talagang tinatamaan ako sa mata. Okay. Warm up muna. 1, 2, 5, 6, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ngayon, ganon. Ang lapat ang kamay, ang paggawa nitong exercise ay lapat ang kamay, and then i-in, you push it, yan, i-push mong malakas, tapos ganon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Naka-warm up na tayo. Okay na. Ayun naman. Ganon. Dito naman sa abaga. Abaga naman natin ay i-warm up natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Arms. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, sunod ay medyo may kasama ng sayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Tapos,
Tapos, yan, medyo pasayaw na tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang sumunod ay yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngayon, pa-cross din dito sa kaliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yun. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then, baliktad. 1, 3, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Nakakahilong turn yun ah. Okay? Now, to be relaxed and stabilize, ay mag-relax with your arms swaying. Yan. Okay? Now, 7, 6, 5, 4, 3, 2,